Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw may likha ng dagit dagat at lupa Nang buwan, araw at mga bituin, Tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain, ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen, ang pagpapala ng ating Panginoong Yesu Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ma at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa'y sumainyo ang lahat at rin. Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng pagbabagong-buhay ni Apostol San Pablo. The conversion of Saint Paul. At upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang Manahimik tayo sumandali at isitin ang ating mga nagawang kasalanan. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan amen panginoon kaawaan mo kami Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Mapuri sa Dios. Sa kaita asan At sa lupa'y kapayapaan At sa lupa'y kapayapaan Sa mga taong kinalulugna niya Pinupuri ka namin, Dinarangal ka namin Sinasamba ka namin Ipinagbubunyi ka namin Pinasasalamatan ka namin Dahil sa dakila mo Ang king kapurihan Panginoong Diyos Hari ng langit, Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Panginoong Yesu Kristo, buktong na anak. Panginoong Diyos, Cordero ng Diyos, anak. na na galis na mongo kasala na nang sanlibutan Ma kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kailingan. Tanggapin mo ang aming kailingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan, ikaw lamang, O Heso Kristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan, Diyos. Nang Diyos Ama, Nang Diyos Amamen ng Diyos Ama, Diyos sa Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaita asa. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tinuruan mo ang sanlibutan sa pangangaral ni Apostol San Pablo. Ipagkaloob mong sa aming pagdiriwa ngayon ang kaniyang pagbabagong buhay. Kaming mga nagsisikap magbago para makadulog sa iyo sa tulong ng kaniyang halimbawa ay maging mga saksinawa ng iyong katotohanang maaasahan sa daigdig na ito sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pablo sa mga tao, Ako'y isang hudyo, ipinanganak sa Tarso ng Sicilia, ngunit lumaki rito sa Jerusalem. Nag-aral ako kay Gamaliel at buong higpit na tinuruan sa kautosan ng ating mga ninuno. Tulad ninyong lahat, ako'y masugid na naglilingkod sa Diyos. Inusig ko at ipinapatay ang mga sumusunod sa daang ito. Ipinagapos ko at ipinabilang ko sila, lalakit babae. Makapagpapatotoo tungkol dito ang pinakapunong saserdote at ang buong kapulungan ng matatanda. Binigyan pa nila ako ng mga sulat para sa mga hudyo sa Damasco at pumunta ako roon upang dakpin ang mga tagasunod doon at dalhin dito sa Jerusalem upang parusahan. Magtatanghaling tapat noon at malapit na ako sa Damasco. Biglang kumislap sa aking paligid ang isang matinding liwanag mula sa langit. Nasubasob ako sa lupa, at narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Ako'y sumagot, Sino po kayo, Panginoon? Ako'y si Jesus na taga Nazareth na iyong pinag-uusig, Tugonia. Nakita ng mga kasama ko ang liwanag, ngunit hindi nila narinig ang tinig na nagsalita sa akin at akin ding itinanong, Ano po ang gagawin ko, Panginoon? Ang tugon sa aki, tumindig ka at pumunta sa Damasco. Sasabihin sa iyo roon ang lahat ng dapat mong gawin. Nabulag ako dahil sa kaningningan ng liwanag na iyon. Kaya't ako'y inakay na lamang ng mga kasama ko papasok sa Damasco. May isang lalaki sa Damasco na ang pangalay Ananias. Siya'y taong may takot sa Diyos, tumutupad sa kautosan at iginagalang ng mga hudyong naninirahan doon. Pinuntahan niya ako. Tumayo sa tabi ko at sinabi sa akin, Kapatid na Saulo, makakakita ka na. Noon di na nauli ang aking paningin at nakita ko siya. Sinabi pa niya, Hinirang ka ng Diyos ng ating mga ninuno upang mabatid mo ang kanyang kalooban. Makita ang kanyang banal na lingkod at marinig ang kanyang tinig. Sapagkat ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. At ngayon, huwag ka nang mag -atubili. Tumindig ka, tumawag ka sa kanyang pangalan at magpabinyag. At magiging malinis ka sa iyong mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Humayot ka dalhin sa tanan, mabuting uh, balitang aral. Purihin ang poon dapat napurihin ng lahat ng bansa siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Pagkat ang pag-ibig na ukol sa ating dakila at wagas, at ang katapatan niya'y walang wakas. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Magsitayo ang lahat. Alleluia, Alleluia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, napakita si Jesus sa labing isa at sinabi sa kanila, Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at magpabiniyag ay maliligtas. Ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng demonyo at magsasalita ng ibang wika sila'y hindi maano dumampot man ng ahas o uminom ng lason at gagaling ang mga may sakit na napatungan ng kanilang mga kamay. Mga kapatid, ang babuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa araw na ito, ating ipinagdiriwang ang conversion of Saint Paul. Bakit kailangan nating ipagdiwang? Para mas maunawaan natin ang paglalakbay na nangyari kay Saulo o Saul sa Jewish name. Kailangan unawain natin ang kaniyang pinanggalingan. Sa mga nag-aaral ng literatura o art, mayroong isang term na madadaanan kayo o nag-aaral ka ng psychology, mayroong kang term na mapagdadaanan, yung gestalt. Nabinigyan ko pa kayo ng problema, no? Gestalt. Yung pong salitang gestalt ay galing sa isang tao na gumawa ng approach upang maunawaan ang isang bagay. Halimbawa po, naghahanap ako eh ng pwede nating gawing halimbawa. Uh, halimbawa po ay si San Judas Tadeo. Kung titingin kayo sa kanyang picture makikita ninyo na parang hindi ko maintindihan bakit siya may hawak na picture ni Christ. No? Maunawaan nyo daw yan kung titingnan nyo sa kabuuan. Hindi pwedeng antingnan mo lang yung kaniyang paa. So, ang ibig sabihin po, a part is a whole maunawaan mo lang ang kabuuan kung mag-uumpisa ka sa maliliit na bahagi at kapag ito'y napagduktong-duktong mo, maunawaan mo na ang kabuuan. Nakuha niyo po, Lesson 101. Dahil diyan, maunawaan lamang natin ang kabuuan ng conversion the St. Paul kung titingnan natin kung ano siya bago siya maging kristyano. Titingnan natin kung ano ang kaniyang pinaggagawa bago siya maging kasangkapan ni Jesus upang maging isang pundasyon o pilar ng ating simbahan. At ito ay narinig na natin sa gawa ng mga apostol. Sa ating unang pagbasa Malinaw na ipinahayag ni San Pablo o Saulo o Saul kung sino siya, na siya ay isang mang ng mga Kristiyano noong unang panahon. Siya ang unang pumapatay sa mga Kristiyanong nagtitipon pag nalaman niyang nagtitipon sa katakumba ang mga unang Kristiyano. Eh bakit gano'n na lang ang kaniyang galit? Bakit gano'n na lang ang kaniyang ngit-ngit sa mga kristyano noon? Siguro dahil may dahilan, dahil sa kaniyang background na siya ay isang pariseo, na siya ay miyembro ng Sanedrin, ibig sabihin matalino, may pinag-aralan. Siguro doon nang gagaling na they are threatened doon sa nag-uumpisang mga kristyanong magbuo ng kanilang simbahan at ng kanilang community. Kaya nga po sa gawa ng mga apostol ay ipinahayag niya doon kung papaano siyang tinawag ng Diyos. Kung papaanong ang kapangyarihan ni Jesus ay kanyang naramdaman sa pamamagitan ng vision. Anong vision? Yung hindi naman niya nakita si Jesus eh. Hindi na niya na-meet. Pero nagpakita sa kanya at sinabing, kapag ang pinapatay mo ay kristyano, ako ang iyong pinag-uusig. Ibig sabihin po, tayo, lahat tayo na biniyagan ay si Kristo. Dahil si Kristo at ang kaniyang banal na spiritu ang nananahan sa atin kapag mayroong umuusig sa atin, direktang inuusig ang Panginoon. Klaro man ang kasaysayan ni St. Paul klaro na ang kaniyang buhay ay buhay makasalanan at buhay pang-uusig nang dahil sa awa at ang misyong ibibigay sa kanya ng Diyos doon lahat nagbago ang kaniyang buhay nananatiling ang pagmamahal ng Diyos ay aapaw at muling matatanggap sa panahong siya ang nagtakda. Maraming lumalapit at nagsasabing, Father, paano po kaya maibabalik ang aking asawa sa simbahan? Bilang tao, mahihirapan tayong gawin ang tangi lamang nating magawa ay ang ipagdasal at ituro ang tama. Pero sa panahon ng Diyos, sa kaniyang takdang panahon, ang bawat isa ay nagkakaroon ng kasaysayan ng conversion. Baka tayo rin minsan ay inuusik si Jesus sa pamamagitan ng kapwa. Baka tayo na mismong kristyano ay nang uusig sa iba dahil sa kanilang paglapit at pagpapakita ng kanilang pamamaraan ng pagmamahal sa Diyos. Baka nawawala na rin tayo ng sensitivity. Baka tayo na rin mismo ay katulad ni Saul noon na umuusig din sa kapwa. Papaano? Yung mat... palapansin tayo doon sa mali ng iba. Yun bang hindi ka naman konektado pero pansin mo sila. Pati yung mali nilang pamamaraan sa iyong pamantayan. Pero sa pamantayan mo, nagkakamali ka. Ah, paano ba yun? Madali lang naman yung tingnan eh. May mga nagsisimba, naka di ba? Diba? Eh ikaw, nakasapatos. Titingnan mo siya mula ulo hanggang paa. Sa pagtingin pa lang, mula ulo hanggang paa, humuhusga ka na eh. ba? Diba? Lalo na kapag madumi yung paa. Eh papaano kung wala talagang tubig sa kanila pero gustong magsimba? Naghusga na tayo sa paraan na kaya natin. Pero sa paraan ng Diyos, hindi niya titingnan ang kabanalan sa linis ng paa o dumi ng paa. Ito yung maganda sa halimbawang ipinakita ng Diyos sa atin ngayon na araw-araw, tayo ay tinatawagan at binibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng conversion sa ating sarili. Tayo mismo, personal conversion. Kung papaano tayong araw-araw bumalik sa Diyos, humingi ng tawad sa kasalanan at makipamuhay at mamuhay ayon sa kaniyang salita. Sa ganoong paraan, makikita natin tayo rin ay ipinahahayo ng Diyos sa ating Ibanghelyo. Tayo rin ay gagamitin ng Diyos na kaniyang maging alagad at ipangaral ang kaniyang balita sa sandibutan. Only after our personal conversion, tsaka pa lang tayo nagiging alagad ni Jesus alagad ng Diyos upang ipakita at ibahagi ang pagmamahal ng Diyos. Ang lahat ng alagad at naniniwala kay Jesus ay nag-aaral muna sa kaniya. Inaalam muna ang kaniyang puso, ang kaniyang adhikain, ang kaniyang misyon. Dahil kung anong meron tayo, iyon lamang ang pwede nating maibigay. Kaya kung meron tayong pagmamahal ni Jesus, pagmamahal din ni Jesus ang kaya nating ibahagi. Kung may kaalaman tayo tungkol kay Jesus, kaalaman ding iyon ang pwede nating ibahagi. Kaya kung meron din tayong conversion story, tayo rin ay mayroong kasaysayan ng pagbabalik loob sa Diyos, ito rin ang ating ibabahagi. Kaya naging matapang na misyonero si San Pablo dahil matapang din siyang nag-uusig sa Kristiyano. Nakita niya kung gaano katatag ang mga Kristiyano noon na sa kabila ng pagbabanta ng kamatayan, matatag nilang isinabuhay kung ano ang kanilang naranasan at nakita kay Jesus. Tayo rin po sa umagang ito ay binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na yakapin ang pagmamahal na ibinigay niya at ipinakita upang ito naman ang ating maibahagi sa iba. Let us first convert ourselves. Sa araw-araw ng ating pagdiriwang ng Banal na Eucharistia, napakahalaga na tayo ay handa sa pagtanggap ng kaniyang banal na katawan sa pamamagitan ng pagsisisi ng ating mga kasalanan. After all, like Saint Paul, lahat tayo makasalanan. Kailangan natin ng awa at biyaya at pagmamahal ng Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, ipanalangin natin ang misyon ng simbahan at ang mga pangangailangan ng mundong tinubos ni Kristo. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang Santo Papa, mga ubispo at ang mga pari naway maging masigasig sa pangangaral ng pagsisisi sa kasalanan at pagbabalik loob. Manalangin tayo. Maging mapagpala ka sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga misyonero naway magkaroon ng tapang na ipahayag ang Ebanghelyo maging sa mahihiram na pagkakataon at mapanganib na lugar. Manalangin tayo. Maging mapagpala ka sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga nag-aalinlangan at nasisiraan ng loob, naway matuklasan ang walang hanggang katotohanan na walang iba kundi si Kristo. Manalangin tayo. Maging mapagpala ka sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga matatanda, nangungulila at may sakit, naway makatanggap sa kanilang paghihirap ng ginhawang dulot ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Maging mapagpala ka sa iyong bayan, Panginoon. Ama ng aming manunubos habang inuusal namin ang aming mga panalangin sa pamamagitan ni San Pablo. Palalimin mo ang biyaya ng pagbabalik loob sa aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagganap namin sa pagdiriwang kami naway lubusang maliwanagan ng Espiritu ng ilaw ng pananampalataya na siyang suminag kay Apostol San Pablo para mailaganap ang iyong kaningningan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayuri. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng gili mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kaniyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspasin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose naming na arsobispo at nang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Pablo, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papurey sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Amanamin. Aman, Suma sa langit ka, sambahin ang alam mo mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadyan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adiyas sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumay niyong lahat. At sumayuri. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat. Narito si Jesus, ang Diyos na patuloy na tumatawag para sa ating pagbabalik loob. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na communion, sasagot po tayo na amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Baby girl, kanto mo isang paglalakbay ang buhay sa ngas mày mày kha hirapa kung mai lung hot o pang seo bigla la duma ikaw ay mapagod sa bigat ng iyong pasan Panginoon ang balingan Panginoon ang asa Wika niya'y halina lumapit sa akin Kayong mga napapagal aking pagiging hawain bigat ng inyong pasanin ay aking pagagaanin halina kaibigan announcement. Ang lahat po ay inanyayahan, lalo na po ang mga ministry, organization, HDN at mga samahan ng ating simbahan sa darating na January 29, 2024, lunes sa ganap na ikadalawa ng hapon. Para sa pagdiriwang ng banal na misa at maringal ng pagpapahayag ng Menor Basilica ni Jesus Nazareno bilang menor basilica at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Ang punong tagapagdiwang sa araw na iyon ay ang kanyang kabunyian, Jose Puerte Cardinal at Advincula, Archbishop ng Maynila. Sa lahat po ng may lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari ninyo na pundalin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Merkules ng Abo sa February 14, 2024. Inihahandog po ng simbahan ng kaya po ng Nazareno ang medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno ang large size ay nagkakaraga ng 2,000 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan lang lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang ay siya nawang magpaalab sa ningas ng pagmamahal na lubhang nadarang kay Apostol San Pablo para sa kaniyang mapagmalasakitan ang lahat ng mga pagtitipo ng iyong sambayanan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggang. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin, Pinipintuho ka namin, Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay Segisag gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Ni al hati, kanamin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal Canabin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni al hati. God know me.